Hi everyone! Welcome again to another art topic, and today mag-unbox tayo ng another set of Arrtx alcohol markers, but this time from our local shop, KMB Studios. And based on my research, kay KMB Studios pa lang available ang Arrtx products. So if you are interested, ililink ko down below yung website at FB page nila. Anyway, ang set na i-unbox natin ay arrtxoros 80 set A. So tara! Next is, i-assemble natin itong support frame para mailagay na natin itong ating marker dahil iti-test na natin siya. Pero pagkatapos natin gamitin yung ating markers, always remember to store your markers horizontally para hindi mawalan ng tint yung kabilang side ng ating marker.
And of course, guys, don't forget to read the instruction manual to know more how to care your markers. Okay, ready na akong mag-swatch para makita na natin yung mga available colors sa set na to. Ayan, kitang-kita naman natin kung gaano ka-vibrant itong Arrtx marker. At kung mapapansin ninyo, yung mga strong colors niya ay nasa middle tone lang. At sumunod dyan, may mga pastel colors na. At for me, malaking tulong yon para mas maging eye-catching yung mga artworks na ginagawa ko using these markers. Kaya, if you are planning to buy, recommend ko sa inyo, mag-start muna kayo dito sa Oros 80 Set A. Isa pala sa mga reason bakit nagustuhan ko tong marker na to. Dahil may brush tip na siya. Mas madali kasing mag-color kapag brush tip yung ginagamit. And the other side naman is chisel tip, which is very helpful din naman sa akin para makulayan yung mga larger area ng artwork ko. And then next, i-blend test naman natin yan para makita natin kung maganda rin ba yung performance niya pagdating sa blending technique. As you can see, nung nibe-blend natin siya, naging smooth yung colors. Hindi siya mahirap i-manage, kaya naman okay na okay siya pagdating sa blending technique. At dahil tapos na akong mag-color swatch at mag-color test, ready na akong gumawa ng artwork. Kaya dyan lang kayo dahil mamaya ipapakita ko pa sa inyo yung iba ko pang nagawang artwork using these markers.